Hello mga kalmado, welcome back to my channel and this is my second video tutorial. Okay, at ngayon tuturuan ko kayo sa mga beginners tuturuan ko kayo kung saan ako duma-download ng music ng hindi ma-copyright ng YouTube and also kung saan o anong website na ginagamit ko pang download ng music. So okay, let's start. So una punta kayo sa mga YouTube nyo. Okay, yan. Punta kayo. Then, i-search nyo lang yung music audio library. I-click nyo siya. At ito yung lumalabas. So, dito ako duma-download ng mga music para hindi ako makopyright ng YouTube. So, meron nakalagay, no copyright. So, dito, journey, vlog, no copyright. So, yan. Yan yung mga music na para hindi tayo makopyright ng YouTube. Ito yung mga music na nilalagay natin sa mga background natin. Okay, so for example, ito yung pinili ko. Ito. Yan. So, yan yung pinili ko. So, yung gawin nyo mga kalmado, punta kayo sa share. Yan, share. Click nyo yung share. At i-copy nyo yung link. Pindutin nyo yung copy link. Ayan. Then, i-full exit nyo lang siya. Yan, full exit. Then, second, pupunta kayo sa Google Chrome nyo. Yan, pindutin nyo yung Google Chrome nyo. Then, i-search nyo yung free make video converter. Ito siya. Free make video converter. So, pindutin nyo lang yan siya. Ayan, ito yung lumalabas. Free video converter by free make. Convert MP4, yan, etc. Pindutin nyo yan. At ito yung lumalabas. Ito kasi yung nire-recommend ko sa mga beginners kasi napaka-easy lang talaga siyang gamitin. So, yan, yung gawin nyo lang dyan is ilong press nyo itong paste link here. Ilong press nyo. Ganyan. Kasi kung hindi nyo siya ilong press, i-tap nyo lang yan siya ganyan. Di yan siya pwede. Di yan siya lalabas yung kinapin nyo na link doon sa YouTube. So, ilong press nyo. Yan. Nakalagay dyan paste. I-click nyo yung paste. Ayan. And pipili kayo kung anong klaseng format siya. So, may arrow yan dyan dito sa MP4 sa side. Meron dyan arrow. I-click ko yan siya. So, pipili kayo. Since background music lang man yun siya. So, syempre, pupunta tayo sa MP3. Okay, pindutin yung MP3. Ayan, naka-MP3 na. Kanina kasi naka-MP4 siya. Ngayon naka-MP3 siya. So, next gagawin nyo mga kalmado. Pindutin nyo lang yung green button dito. Itong convert now. So, pindutin nyo lang yan siya. And hayaan nyo na lang siya, hayaan nyo na lang mga kalmado na siya na yung mismo mag-convert sa music into MP3, MP4 to MP3 at the same time siya na yung mismo mag-download mag-isa. So, hintayin na lang natin. Okay, yan mga kalmado, sa nakikita nyo, nag-download na siya. Download, okay. Okay mga kalmado, tapos na tayo mag-download. So, pindutin natin itong open para malaman natin kung video ba siya or naging MP3 siya. Pindutin nyo. And, so, ayan mga kalmado, naka-download na tayo ng isang background music sa audio library. So, ayun lang mga kalmado, napaka-easy lang gawin. So, yun lang mga kalmado. Salamat. Thank you for watching.